Sakay na sila ngayon. Oh, sakay mga idol. Time to work. Move. Go. Ito guys, sasakay na kami ngayon. Pupunta na kami sa site. May sumundo na sa amin. Hi, hello, shout out. Mga American design. Work ha. Time to work. Aywa. Good. Souvenir in Qatar. American design. Oh. Go. Follow. No like that. Shout out, Manoy. Yan, mga Pilipino yan guys, mga kakababayan na natin yan dito sa Qatar. Kababayan natin dito sa Qatar, maraming Pilipino dito. Aywa, heart. Yan guys, yung bus guys, ipaayos pa yung bus. Yan, yung mga kasama ko yan sa site. Pasok. Yan si Tata yan. Yan ang silbi ama namin. Yan si Toto, shout out. Oh, simple lang yan. Yan si China naman yan, si China. Si Dai, Silan, oh aywa. Yan guys. Pasok na tayo. Laban. Pasok. Ito ang mga ano natin dito. Kababayan saka mga OFW lahat dito. Yan si bro. Oh, smiling face. Oh. Okay lang. Lang.